ang pagyapon. Paano ka mo kasi nagdalagaan mo ka? Arada sa inyong balata. Pulot na sila kabilog. Kung kadalagan. Namin na. Namin na. Piyubente. Amo na ang atong pinapahayog na ibasura ang piyubente. Kagirihap ang atong na mga salakyan na mga ruborte pa din. Pila na kaligada kita na nag-servisyo sa atong pumuluyok din sa Bacolod. Wagin sang may natabo, waay sang damo, nga nagkalatabo, pero pag abot na yung PUBMP Modernization Program, nga kamustahan ba nila? Maayo, robo, pero natabo, sila mismo ang mga driver. So, program sa ato,